panumig kuan, panumig kasal. Kana ko padayon. Padayon yun na siya karon. Hi guys. Ay, naikukal. Tara mo food. Bago namin nag-breakfast. Sosyalan kayo breakfast din sa Agora. Oh, naku special guest oh. Oh, iligo. Uy, putang ito. Putang ito. Tut, tut. Karon kay kasal sa mong friend niya. Amo yung docu dia sa akong vlog. Ang akong friend nun, katapusan akong mata. Pero siya. Bye sa oig! Ang Lego, dili lang kay sardinas. Nabay meatloaf! Na! Take two! Ang Lego, di lang kay sardinas. Nabay meatloaf! Naapay potato chips! Cheese! And sour cream! Pinagen pa siya kuno kay Wiley. Thank you, Generics Kamote. This vlog is not sponsored. Busy na kayo ang mga tao karon kay na-prepare sila para sa kasal. Kasal jud mo kasi karon lang. Ang alas 3 bitaw so tara among bride. Video ko na siya. Busy pa day siya uy. Congratulations, Karil! And Kuya Dandrab! Wow! Kamusta man ang bagong kasal? Okay lang. Live yun siya, live yun sa kanin. Big Apple! Big Apple. Interview ako si Juan! Kasi mo masulti nga, kasal na mong mga. Higot na sila guys. Very happy. Hugot o higot. Namin karoon sa bake shop din sa Camotes, well-known bake shop. Zoom in ang kusa ni Tepan para ipaligya pa ni o i-inventory. Ako na ipon, oh. O ilan pa na i-inventory. So, lang si ate sa Instagram, Facebook mo si ate, just add her on Facebook. Si ate? Yo. Yo? Si Yo. I-type lang Yo, Mang Tinapay.
Hi guys, welcome to my vlog again. Sumpay na to siya sa kasal katong kahapon. And mga kanto may karoon og tulang diot with BFF Byron. Ano si BFF? And Jennifer. Hi! And the videographer itself. Wala siya ka lang, stranger, just a stranger now showing. Well, Karen, kaya wait na kami sa mga service. O karon namin karon sa kanang panganakan ang birthing home sa atong bride bitaw na kanyang Ariel's birthing home niya. Kung wali mo kamote siya mga anak na mo kalit-kalit, ano na mo siya? Birthing home. Fresh and clean utensils. Sarap. Guys, na namin diri sa Pulang Batu. Pulang Biyot! Pulang Biyot. Dito! Pulang di. Kasi pa ang buwan ng ang bride or groom. Kaya napahilo na pa sila sa ledge. Hello again mga ka-cuties! Nako kayo sa kamote, sa init kayo, grabe! Kami din sa Tulang Batu. Tulang Diot. Tulang Diot na going na po akong mga as usual, mga same guests for my fourth vlog. Sila akong guest. Follow na sila sa Instagram ha. Si 1989. Si January 15 o si Kankarel, okay? Ano yung baby mo? Baby, I miss you! Miss you, baby! Ina-share ni Gindi? Soy na dyan nila! Sebo! Yabi ako diha! Ito na kamotes! Soy na dyan mo! Ikaw na ko! Jen, Byron, say goodbye to my vlog. Hello, goodbye vlog. Goodbye. Kamotes. Thank you. Don't forget to like and subscribe and